Hi traveling peoples! Hindi na tayo ngayon sa Terminal 1 ng Melbourne Airport. Paalis muna tayo ng Melbourne, punta tayo ng Canberra. At isa sa goal natin is malibot within 12 months yung buong states ng Australia. So number 1 natin is yung state ng Victoria. Although siguro last part na ng video natin ipakita kasi magstay naman tayo din ng matagal. So second na punta natin is Canberra, and then third, watch out. Hello traveling peoples! Andito na tayo ngayon sa Terminal 1 and sasakay tayo sa Qantas. So ang pronounce pala dyan is Qantas. Ayun na yung aeroplano namin, guys. Hello, ayan, patipad na kami. Hello everyone, may we have your attention for just a moment. We're painting the full... Hi traveling people, sa nakita na natin yung bus stop natin. So ito siya. Hello traveling people, so ayan, nakasakay na tayo ng bus. So, wait, check lang natin yung Google Map kung saan tayo bababa. Ayun yung mga stops. So. Doon yung mga stops. Hello traveling people. So, bago tayo pumunta sa hotel, nag-advance booking na tayo dito sa Morris kasi from Canberra, 3 days after punta tayong Sydney. So, magbubus tayo. Hello traveling people! So ang first natin is yung Ibis Budget Canberra. Kaya lang medyo malayo pala siya sa city center. So nagbus kami. Tapos naglakad ng 14 minutes. So mura nga siya. Pero talagang suburb yung lugar niya. So hindi ko alam kung trip nito. Pero bukas, doon naman tayo sa city center mismo with a 5-star hotel. Hello traveling people, so andito na tayo ngayon sa ating accommodation for today. So Ibis Budget, pero bukas naka 5-star tayo. So ito yung view natin, maganda rin naman. So let's go. Hello traveling peoples! Ayan, naglalakad lang tayo dito sa Watson, Australian Capital Territory. So ang Watson is few minutes or hours, depende sa transportation mo, away from Canberra City. So yung tinutuluyan namin, ang pangalan niya is Ibis Canberra. Pero nasa Watson na siya. Nasa Watson na. Yung Canberra guys, sobrang ano niya. Oo. Nagustuhan ko yung airport nila. Kasi ang daming sculpture ba? Yeah. So medyo ano kasi ako ngayon, lately fascinated ako sa mga ganun. Tapos sobrang ganda, sobrang luwag. Ayan, so papunta pala kami ngayon sa restaurant. Wait lang, parang sabi ni Google Maps, lumampas tayo. Babalikan namin kayo, bye-bye. Baby, yan na. Nag-order ako rin. Sige na, magsalita ka na. Ayan, may Max's na chicken. Wow! Hello, traveling people. So try na natin ng Lola and Lola. So ito yung sisig. Mukhang marami naman siya for $20. Kasi instead na kalamansi, lemon. And may rice din. Squeeze ko na ba to? Squeeze ko na. Guys, nag-extra rice kami. This time garlic rice. So dissect lang natin yung sisig. So parang lechon sisig siya, no? Tapos may malalaking sili. May mga onion rings. Kain lang kami ulit. So kakatapos lang namin kumain sa Lolo and Lola. And may take out kami. So kunenta namin, parang sulit din. Ang dami ng servings. And actually parang isa siya sa pinakamasarap na sisig na natikman namin. And may twist kasi Australian pork yung ginamit dito. Kasi dito sa Australia, kasi ini-encourage na yung pork talaga dito, yung meat talaga dito yung ginagamit. And normally, yung mga meat dito, organic talaga. Yung parang nire-raise nila yung mga livestock organically.
Hindi ko alam kung nakatulong yun dun sa panlasa namin. Plus, instead na kalamansi, lemon ang ginamit. So guys, may nadaanan kaming park. May isang bata dito. Pag napanood to ng anak natin, matutuwa siya. Mami mo na yun. Hello guys, ayan, pauwi na ta kami. Actually, few meters away na lang, hotel na kami. Pero gusto lang namin i-appreciate ang sunset. It's so beautiful. Diba? Hello guys, so from our hotel, may mas nakita kaming easy way. Nag-tram kami sa Dixon Interchange, bumaba sa Alinga Street. And dito malapit na yung Ovolon Nishi. Hinahanap lang namin kung saan siya. Anyways, hindi tayo mahirapan dito kasi may Google Maps. Napaka-reliable ng Google Maps. So, ang i-make sure mo lang kapag nandito ka sa Australia is may internet ka. So, I suggest you buy really SIM cards with load of internet. Okay, so guys, naglalakad pa rin kami pero nag-stop kami kasi ang ganda ng mga flowers dito sa park ko. And then ito si Lizelle. So, tara, lakad na tayo. Doon siya sa Edinburgh Avenue. So ito yung ibang city sa Canberra. Medyo tahimik siya ha. Wow, look at that architecture. So beautiful. So I think we're here. And look at that artwork. So we're here. Ovolon Nishi. Let's center. Wow. Oh my god, so beautiful. Look at that. Oh, this is like a work of art. Nabi, may reception ko na saan. Hello there, traveling people! So, andito tayo ngayon sa loob ng ating suite. So, very comfy siya. Tingnan mo naman yung bed natin. Meron din tayong malaking TV. And, meron tayong mini bar dito. Mga drinks, may tea. And then, lahat naman ng amenities, may wine glass and all. And etong painting na yan, i-focus mo lang dyan sa painting na yan. Actually, artwork talaga yan and it cost a lot. So, isa yan sa pwede mong ma-enjoy while here, yung artwork. And then, meron tayong welcome chocolates and fruits and macarons here. First day. And tingnan mo naman yung furniture, di ba? Kulay, maganda yung kulay. So, merong, ano ba to? Yellow-orange na sofa. May purple. And then, meron pang, iba yung color combination yan, no? And then, look, meron din tayong complimentary dito. So, ito is for our skincare. And then, ito naman is perfume. Di ba? Against the light. And guys, ito ang view natin. Meron tayong lake view. So I wonder anong itsura niyan pag gabi. Alright guys, i-enjoy lang natin ang okay, so guys, enjoy na natin ang food natin. Siguro unahin natin yung strawberries. Halika, subuan ko kayo. Hello, traveling people! So, naglalakad lang tayo sa labas ng hotel. Good thing, meron silang umbrella. Actually, pwede ka rin naman manghiram ng bike. Pero para ayoko mag-bike at this time. So, ayun yung hotel natin, no? Diba? Ganda ng architecture niya. So, yeah. Tara, lakad pa tayo. Hello, traveling people. So, ang una nating pinuntahan is yung lake. Ayan. And then, again, ayun yung ating hotel. Makikita nyo. So, kung mapapansin nyo, itong dinadaanan natin, very convenient. May mga walking paths or biking paths. So, mas pinili nga lang natin talaga maglakad. Hello! So, nakatawid na tayo ng tulay. Dire-diretso lang tayo. Malapit na, 10 minutes na lang. So, first stop, National Library of Australia. Ito rin, pinuntahan natin, the Treasury Building. Next naman nating pupuntahan is yung Old Parliament Building nila. I think that building. So, naglalakad lang tayo ngayon sa gitna ng park. Hopefully, walang unfamiliar
wild animals tayong ma-encounter. Kasi dito talaga sa mga gantong park nagtathrive din yung ecosystem ng animals. Well, not wild animals, pero malay nyo naman biglang may maligaw. Maybe just overthinking. Pero yan, malapit na tayo. So meron tayong nagkitang magandang monument near MOAD, Museum of Australian Democracy. Ayan. Yan, currently may mga renovations na ginagawa. Itong old Parliament House building, ito na ngayon yung tinatawag na Museum of Australian Democracy. Guys, so medyo pagod na ako. So uwi na siguro tayo sa hotel. Pero napansin ko medyo mahaba yung lakarin dito sa Canberra. Malalaki yung agwat ng mga building. Maraming mga yan, malalawak na fields. Oh. So, let's go home. So ito naman, National Sculpture Garden, established in 1982. Home to works of art by leading Australian and international artists. And malapit dito is tong building na to, yung National Gallery of Australia. Man, last na talaga, ito yung National Portrait Gallery. Yan, katabi lang niya yung National Gallery of Australia. So, uwi na talaga tayo sa hotel. Actually, yung mga building, mga interesting spots for me, like yung museum, library, galleries, halos few meters away lang sila. Pero since parang malalaki din yung agwat nila na open spaces, medyo nakakapagod ding maglakad. Pero enjoy kung ito rin yung interest nyo, gaya ng interest ko. So hello guys, pauwi na tayo sa hotel natin. Ayan, medyo lumililim na rin. Meron din silang pathway, sasabi mga Australians of the Year to 2024, to 2023, 2022, etc. Ang galing kasi nakaka-inspire din yung mga ginawa nila. So merong, for example, last 2020, kasi nakalampas tayo sa 2024, nandun siya eh. So noong 2020, ang Australian of the Year is si Dr. James Sumwek. So ano bang ginawa niya? So eye surgeon and blindness prevention pioneer. Tapos meron ding Young Australian of the Year, Senior Australian of the Year, para ma-inspire pa yung mga senior citizens, and Australia's local hero. Ang galing. Right, on our way, very near to our hotel. But I just want to highlight that there's an ongoing light rail construction here in the city. So shout out to my friend, because I have one friend who got disappointed with the current commuter friendly situation of Canberra. But look, my friend, they are building more trains for you, so I hope you can revisit Canberra soon. Oh well, not soon, maybe after this light trail line is added already. You can do that. Alright guys, ayan, so nakadress up tayo, pero kakulay natin ang mantel ba at ng plato. Okay, so ang first nating itatry is yung Moules Marinier Sailor's Mussels paired with sorghum. Guys, dumating ng next batch. So eto, adobo to. Nakita namin sa menu, may adobo sila. So adobo marinated whole spatchcock, pickled green tomatoes, blood orange, and watercress salad. So ito yung itsura niya. And then tinanong namin si Mia kung anong best pair dyan. So sabi niya, ito daw ang best pair dyan. Yung braised sugar loaf cabbage, red wine lentils, pickled onion. So let's enjoy. Hi traveling people. So andito tayo ngayon sa breakfast time.
So gusto ko lang palang magbigay sa inyo ng trivia. Dito, ang iced americano, tinatawag siya as long black. Hi, traveling peoples! So dapat maglalakad lang kami kaya lang sobrang init. Tapos close yung ibang walking paths kasi nga may ginagawang bagong trend dito. So mag-Uber kami today. So ang cost niya is about 500 pesos. $12. So traveling people, so nandito tayo sa Australian War Museum. So yung mga ibang parts hindi natin pwedeng mapakita. Pero this is one of the recommended places that you must visit while in Canberra City. Get you to come in a bit closer, and you can see new weapons. Guys, so nandito tayo sa Moad. And dito sa area na to, dito yung Prime Minister's office. Diba? Ito yung itsura. Ito naman guys, yung cabinet room. Wow! Galing no, sa isang building na dito yung House of Representatives Chamber. And then sa kabila, nandun yung Senate Chamber. No, kasi sa country ko, Philippines, magkaiba sila ng building. Guys, so naka-Malaysian tayo today. Madam Luz. So meron, anong tawag dyan? Hainanese chicken. Ito, fried noodles, no? And then soup. Hello guys, so andito na tayo ngayon uli sa Maurice. Kasi pupunta na tayo ngayon pa Sydney. Sa to Citizen. Na-enjoy lang namin ang aming Cheetos. Actually, itong Cheetos na to, yung crunchy, mas mahal siya dito. Kasi nga, exported siya sa US. So, normally, yung mga chips dito, $4 lang. Ito, $13. So, imagine yung price difference. Hey, traveling peoples! Nandito na tayo ngayon sa Maurice Coaches. Ready na tayo sa ating Sydney adventure. Komportable naman yung upuan dito. Guys, nag-CR tayo dito sa bus. Ito yung tsura niya. Tapos pa-flash na natin. Traveling peoples, libot-libot lang tayo sa city. So wala tayong exact itinerary. Gusto lang nating maglakad-lakad, i-check yung mga buildings and everything. Yeah, and for me, gusto ko lang mag-try ng coffee shop dito because I wanted to read yung mga pending ko pang hindi nababasa for the past month. Okay, let's go. And lang Yung mag-Starbucks tayo. So, ayan nga guys, as what we mentioned, we're just looking for a coffee shop. And nakita namin yung Starbucks. So, I think ito na lang muna for now. So, it's been a while since Hello, traveling peoples! Meron kaming interesting spot na nakita dito. Sculpture siya. Akala ko puno lang siya. Pero sculpture pala siya. Ayan o, may mga golden. Hi, traveling peoples! So it's our third day here in Sydney and nandito tayo ngayon sa Darling Harbour kasi mag-i-stay tayo dito sa Novotel Darling Harbour. Lalakarin lang natin siya. So it's a 9 minutes walk. So tara na. Guys, finally nandito natin ang Novotel Sydney Darling Harbour. Tada! Hi, traveling people! So, nandito tayo ngayon sa room natin dito sa Novotel Sydney on Darling Harbour. And yung room talaga natin is facing Darling Harbour at itsura niya.
Ayan, ito ang aming room facing Darling Harbor. Ang ganda, 'di ba? Kahit may construction, maganda pa rin siyang tingnan. Alright. So, pahinga muna kami. Bye-bye. Traveling people, lumabas lang kami ng hotel. Naglilibot kami sa Darling Harbor. Ang nasa likod namin is yung Australian National Maritime Museum. You were saying something, baby? Yeah, so ayan nga, galing, before kami lumabas, nag-watch kami ng movie with the kids. So, Novotel offers this like every Monday, kids movie night. O, kahit hindi pa gabi. So, movie time, 6 p.m. So, ang saya lang. Parang gusto ko na mag-anak. Oh. Labas ka, labas ka. Hi, traveling people! Inabot na tayo ng gabi dito sa Darling Harbor. Ang ganda niya, oh. Tignan mo. Tas, First Christmas namin, na kami First dalawa Christmas lang. namin. Oh, ang ganda. Wow. Hi, traveling people's breakfast time. Reading newspaper as well. The Australia. Hi, traveling peoples. So naglakad-lakad uli kami. Nandito kami ngayon sa Haymarket. Sikat to as a shopping destination. So check lang natin kung anong mabibili natin. Hello, traveling peoples. Makikita nyo ba yung ceiling na yan? Para siyang may tubig, no? Hi, traveling peoples! Andito tayo sa next hotel natin, ang Radisson Blu Sydney. Let's go inside! Hey, traveling peoples! Kasama namin si Santa Claus Merry Christmas from Sydney. from Sydney. Hi, traveling peoples! Merry Christmas! And dahil Christmas, di tayo nag-stay ngayon sa Radisson Blu Sydney. Plaza Sydney. Yeah. So ito yung... At dahil VIP member tayo, na-upgrade tayo. May complimentary upgrade sila. Ito ang ating banyo. Oh, ganda. And then, ayan, nice lang na mga gamit natin dyan. Naka-separate yung toilet. And then, look. Oh, maraming maleta. We're from the Philippines. Ayan ang ating kama. And may sarili tayong sala dyan. May coffee maker. And may tatlo tayong view. One window, second window, third window. So, tingnan natin yung view dito sa first window. Kasi nga corner tayo. Pak! Yan. And then, I think second window. Wow. Then ito yung third. Yeah. Now, folks. Hi there, traveling peoples. Kita nyo ba kami dito sa TV? Ayan, patulog lang muna kami. Dito sa aming suite, papahinga. Good night. Hey, traveling people, sanila tayo ngayon sa VIP Business Lounge. Hi, traveling people! Sanila tayo sa isa sa mga tourist spots dito sa Sydney, ang Sydney Opera House. And medyo less ang tao dito sa spot ng Royal Botanic Garden. So, dito natin kinuha ang ating mga photos. So, tara na! Hi, traveling peoples. Kakapagod na. Maglakad. Galing kami doon. Hili pala yung papunta sa Shangri-La. Pero malapit na tayo. Let's go. Dito kami side entrance. So, the rocks area to. Ayan na yung Shangri-La. Hi, traveling peoples. Andito na tayo ngayon sa Shangri-La. Hello, traveling peoples! Nag-book pa naman kami.
ng room na to. Kasi view nga ng Opera House saka Harbor Bridge para magpicture. Kaya lang hindi nakisama ang weather. Umuulan ngayon, medyo cloudy siya and blurry. Huhuhu. Hi traveling peoples! Now naman magdi-dinner tayo. Doon sa 36th floor, maganda daw yung view doon. Medyo groggy tayo kasi naubos na natin yung champagne na bigay nila. So, sabi kasi dun sa mga research namin, maganda daw na i-book yung room 7 to 10 kasi mas malapit yung itsura ng Sydney Harbor at saka ng Sydney Opera House tsaka ng Harbor Bridge siya tatawag dito. So ito binook namin, nasa 7th floor kami. So ngayon naman punta tayo dun sa sa 36th floor. Tignan natin kung maganda rin ang view. So nagbe-breakfast na pala kami. Hindi na kami nakapangamusta sa inyo kasi masyado kami nag-enjoy. Ang pagkain. Hi there, traveling peoples! Naglilibot lang kami sa isa sa mga suburb dito sa Sydney. Mukhang okay naman yung vibe. Parang papasat to sa amin na dito tumira kami. Hi, traveling people! So, dito na kami sa Sydney Airport. Terminal 2, domestic. Terminal 2 for Virgin Airlines. So, order lang kami ng kape. So, traveling people, andito na tayo sa Uber waiting area. Oh. May sariling waiting area yung Uber nila at ang ganda. Tayo. Medyo mahal nga lang to, no? Kaysa sa bus. Hi, traveling peoples! Andito na ulit tayo sa Melbourne and ang first hotel natin is yung Hyatt Centric Melbourne. Sinusot pala natin yung robe nila. Ang kagandahan sa robe na to, tingnan mo, na para siyang hoodie. So, ito pala yung room. And pakita ko lang. So, ito yung bed. Picturean pa saglit ni Lizelle. And then, ito ang ating view. Ating view is Melbourne CBD. Diba? Ganda. And then, yung banyo. Here is the banyo. Yeah. Premium items din yung gamit nila. Mr. Smith. And ayan, Mr. Smith. Okay, so papahinga lang kami guys. And then check yung pool later. See you. Hey, traveling peoples. Salita ka. Sabi mo, saan tayo pupunta? Sa new hotel? So, we're gonna go to our next hotel. So, that hotel is where we're gonna spend our New Year. Hello! So, nandun kami sa South Yarra Station. Papunta sa Ovulo, South Yarra. Punta na kayo tumawid sa kabila. Mayroon talaga. Hello, traveling people. So, andito na tayo ngayon sa ating hotel. So far, we're enjoying it. So, ito na. Paalis na kami sa South Yarra. Pabalik na kami ng Melbourne CBD. So guys, nandito na ulit tayo sa CBD Parliament area. So pupunta tayo sa Park Hyatt. Hi traveling peoples. Dito lang kami sa courtyard ng Park Hyatt. And kakabalik lang namin ng hotel kasi bumili si Lizelle ng JBL headsets. Hello, JB. Hi there, traveling peoples! Andito na tayo ngayon sa ating room dito sa Park Hyatt, Melbourne. So far, hindi pa rin talaga tayo nadi-disappoint sa Hyatt brand. Currently, ang status natin is brand explorist, kung saan, pag na-try mo yung at least 4 Hyatt brands, pwede kang magkaroon ng isa pang free stay.
So, eto, Park Hyatt, Melbourne. And I think this is a suite. So, we have a king size bed here. And thank you din sa complimentary wine nila. Yan, and then may chocolates din. And then kanina yung, kasi medyo nag-order kami ng champagne dito. So ayan, tapos ito yung pulutan, Cheetos. So ang kagandahan dito sa suite na to, and kung mag-stay ako, and very religious kayo or or fan ng architecture, kunin nyo tong suite na to, facing the St. Patrick Cathedral. 'Di ba? Very iconic 'yan. Biruin mo dito ka matutulog. Dito ka matutulog. Kasi ito yung view. Yung St. Patrick Cathedral. 'Di ba? So guys, hopefully makabalik kami dito and matry yung other rooms nila or other suites. So, ayun na lang muna siguro for now. I-enjoy lang namin yung room. Kung gusto niyo magkaroon ng room tour dito, sabihan nyo lang yung Park Hyatt Melbourne na invite kami para kami na yung video para sa kanila. Guys, grabe. Halos walang tao dito kaming nakikita sa streets ng Melbourne. Holiday kasi. What do you think? Sobrang lamig pa. Malamig kahit summer, mga gantong oras, medyo malamig This is the na. reason why we like Melbourne so far. Is So far. because even if it's summer, you know, it feels cold. But we're not sure if we will have the same sentiments once we reach the winter season. Hi, traveling peoples! Dito tayo ngayon sa Holgate Brew House, dito sa Woodend, Victoria. Ang isa sa maganda dito, may sarili silang room. Actually, tayo ngayon sa bar nila. Pakita ko lang ng mabilis kasi baka may masamang mukha ng tao. Actually guys, hindi talaga ako person. Pero nung natikman ko to, parang feeling ko mapapag-blur na ako. Sobrang pure niya. Basta kakaiba yung lasa. Sobrang sarap. Yun ang yung masasabi ko. So tara, Cheers! cheers. Okay.